Ayan, hello guys. Welcome to Digital Literacy. Say hi, ma'am. Ayan. Anong school? UE Pilawang. Ayan. So, abangan po ninyo ang inyong sarili dahil bukas trending na kayo. Abangan ninyo sa Maestro Waray page sa aking channel. Iba na niya ang mga gustong bisan kababain mo. At binubuot lang ang may mga tunang ng kakarabuan. Isulat sa ako, waray manganing pinaliliw na. Sinisiklahan, tinutupahan, ng aros banyakan. Iba na niya ang mga gustong bisan kababaihan. Ang binubuot na at may mga tunang ng kakarabuan. Isulat sa ako, waray manani pinaliliw na. Sinisiklahan, pinutupahan ng aros baliakan. Waray ako sala san pakaharuko san imula-la. Kay tuyo mo man na naibo ako hindi pinatita. Sa kakartumani san mga magpilit nga buruyanan. Halakis tita basi manumana. Bisan mo ako bayaan, dito lang ang daugangan, kay maupay magatama. Ugangan suro serbi, serbi isin at gabi. Kay maarang kaugangan, asawa ko liwan-liwan. Bisan mo ako bayaan, ipinilaan kabataan. Dito lang ang daugangan, kay maupay magatama. Ugangan suro serbi, serbi isin adlaw gabi. Kay maarang kaugangan, asawa ko liwan-liwan. Nagtangis ang daan, ang kasabot babayaan. Nagtinawa ang bago, ang kasabot buong lunbo. Pero man daw, waray ka mahihimo. Kay ang original, ang babalikan ko. Ayaw kaumasa sa mga huring-huring, kasi ako maglilimbong sa iyo. Kay ulog man lang din sa kalibutan, ang waray buhat kinutang butangan. Sayo ng langit ug mga kabitunan, pag inantos ko waray katapusan. Ang dughan ko bisan pagabrihan mo, waray ako paglibong na para sa imo. Ayaw kang asa sa mga huring-huring, kasi ako maglilimbong sa iyo. Kay unog man lang hindi sa kalibutan, ang waray buhat kinutang butangan. Sayo ng langit ug mga kabitunan, pag inantos ko waray katapusan. Ang dughan ko bisan pagabrihan mo, waray ako paglibong na para sa imo.